So, magandang araw sa inyong lahat. So, si Olan, training coordinator sa Live and Trade. So, nandito tayo ngayong araw para ituro sa inyo ang Ethernet cabling o mas kilala bilang Ethernet data cable. Kung paano tayo magkikrimp. So, ang kailanganin natin sa pagkikrimp nito o sa operation nito ay 8 pins o RJ45. Kaya 8 pins dahil merong itong walong copper para sa connection niya. Gunting, crimping tool, makikita nyo, iba't ibang laki yan. Meron din para sa telepono. May 4 pins tayo at 8 pins yung gagamitin natin, 6 pins. At syempre, ang ating Cat5 o Ethernet cable o Ethernet data cable. Kaya mas madali, Cat5 na lang yung tawag natin dito. Meron tayong dalawang pattern sa pag-crimp natin. Ang isa dito ay ang straight through na tinatawag at ang crossover. Ano ba ang pagkakaiba ng straight through at crossover? Ang straight through cable na madalas nating nakikita na nakakabit sa ating mga computers ay ginagamit para sa different o magkaiba na device o gamit. At ang crossover naman ay para sa magkaparehong gamit o same device. Example ng straight through, computer, tsaka printer. Sa crossover naman ay computer at computer. Hindi na natin tatalakayin masyado ang crossover dahil sa normal operation, ito lang straight through lang talaga lagi ang ginagamit natin. So magpo-proceed na tayo. Kung makikita nyo mabuti ang ating straight through, meron itong pattern. Meron itong 8 na kulay dahil ang ating Cat5 ay may 8 wire. Nakapareho na nakakita dito sa ating diagram. So, ang tawag dito ay straight orange, stripe green, blue, stripe blue, green, stripe brown at brown. So, tandaan yan ang pattern natin. Bakit may T568B at T568A? Isang konting kalaman lang. Ang unang-una kasi, noong 1995, ang pinaka-standard nila ay ang T568A para sa straight through. Dalawang T568A dati ang straight through. Pero noong taong 2002, na-update nila ito. At binago nila ang pattern, ginawa nilang T568B. 4 na wire lang naman ang nagbabago dito, pero para hindi tayo mahirapan, T568B na yung ginagamit at ito ang pattern natin. So, kung madalas kayo nag-crimp, mas ina-advise ko na meron tayong diagram na nakapastel nito. Madali lang search sa internet yan. At madalas ay updated naman na ito. So, umpisahan na natin ang mag-crimp natin. Hawak ko na ang mga gamit. So, unang-una, sukatin natin mabuti. Tapos gamit ang ating crimping tool, maghiwa tayo. Susukat mo mali. Tapos ito ay balatan ang mga wire. Isa-isa nyo silang babalatan. At pag nabalatan nyo na lahat, wire sa loob, titignan nyo ang diagram. So ito ginagawa natin. Tignan nyo ang pattern ng T568B. Pareho lang yun, pareho sila. Yan. So una is stripe orange. Hahanapin nyo lang ang stripe orange dito. Siya ang unang-una. Pangalawa ay orange. So hawakan nyo na mahigpit yung mga yun. Tapos ay stripe green,
Tapos ay blue. Medyo mabusisi na ng konti, pero kailangan sundan natin ang pattern sa diagram. Ang stripe na blue ay ang stripe blue. Tapos ang green. Stripe brown. Brown. So, secure nyo muna sila. So, ito, magkakasunod-sunod yan. Tapos ito, ipapasok natin sila dito. At pag naayos nyo na, pagkakasunod-sunod, kailangan chronological order to. Tulad nasa diagram, eksakto dapat ang positioning. Straight orange, orange, stripe green, blue, stripe blue, green, stripe brown, brown. So, kunin nyo ang RG45. Ang copper ay nasa taas dapat. At ito yung nakalayo sa inyo. Ang clip ay nakalayo. Ang socket. Pasok mo siya. Dahan-dahan. Tapos ipasok siya sa ating crimping tool. Hindi mabuti. Yan. Hindi mo na kayong crack na pa, no? Dinginan. Tapos ito, itanggalin na. Tapos nito, nagawa nyo na ang straight through 7568D na pattern. Tapos ay ganito rin ang gagawin natin sa kabilang dulo. So ulitin nyo lang kung anong ginawa nyo. Ang straight cable, so yung ginawa natin. Gamit yung pattern na through natin, yung which is 2568D. Pareho ang dulo nito. Titignan nyo mabuti. T568D. Eh, yung tinuro ko na pinasaksak natin cable. Pareho silang T568B. So, ulitin ko, ang straight through cable na pattern, ginagamit pa sa different device. Like printer, sa computer, tapos computer, sa vacuum machine, kung ano-ano. Basta different device, straight yung ginagamit natin.